ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato nga po kaldaw na nining Tuesday, Martes po nganyan. Petsa 16 na. Sa bulan mga tugang kang September 2025. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And dyan sa mga nag-anniversary, happy anniversary po. Sa mga ikakasal, best wishes. And sabi ng mga amigo ko, happy landing. Ako pa sa nilingkod, Mardela, dahing iba, sanit sana, pero tingan. Iniba na po kita hanggang alas 12, ng pagkaudo, sa mga adugan pa mga istorya, ngunyan po na pag-aaga. And siyempre, good morning sa mga suki ta, Luzon, Visayas, Mindanao, and all over the world. Good morning kay Benji de Pogi, Ben namin Hile, palaging nakantabay. And siyempre si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, The Wanderer Gerald Aranya, yan, nakantabay. Galing man mga tugang dyan po sa Queensland, Australia, nakantabay na si Sir Jeff Santos, si Sir Banjo Barrios 43002 dyan po sa Alaska, at saka si Sir Arvin Balaoro 43016 dyan po sa Dubai. Good morning mga kay Kuya Bob dyan po sa Tabaco. Long time no see and long time no hear your song, Kuya Bob. At saka siyempre si Ma'am Bing Boris dyan po sa ano yan, sa San Isidro sa Malilipot. Good morning. Sa kabos po na kantabay, sa kabos po na platform sa social media kan DCGB, good morning po sa Indo. I hope na okay ka mo. Sa mga may helang po tabi, nasa banig ng karamdaman, laon po ni Papa Mar na kamo maumaya na. Maka-recover na, tanganing makabelta na po sa pangurual daw niya to. Mga tugang na mga routine, trabaho, asin po sa mga nakaugalantang gibuon sa rual daw. And duman po sa mga paraoma, mga partners, padayon lang po kita. Padagos lang ang pagtanong para may makaon. Ha? And duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, na padagos na naglalaom nin magayon na Pasko, trabahuhin natin yan. Di ba? Trabahuhin natin para gumanda ang Pasko. Di ba? Ha? Halos mga tugang, piranas na 100 days na lang ba? Ha? Bago magpasko. Palapit na ng palapit. And then, may mga nailan na kita, mga tugang na ano yan, mga adorno, ha? May mga pailaw na. Arugan ang ano yan, ang celebration mga tugang kang Pilipinas, halabao na maray, no? Pag luminaw na po ang Berman sang September, pitsa uno pa sana, madangog mo ng mga tanog, mga tugang, mga tugtog na pamasko. Pagkatapos may mga nagpapailaw na. May mga nagkapatrugtog na ng mga Christmas carols, diba?
At saka may nagdedekorasyon ng mga tugang ng mga Christmas lights para ipamati na uni na ngaya ang ang pamaang Pasko. Pero so iba dahil man ti tablan sig magila iriwal. Mainit ang mga Facebook. Ha? Kang padarangugan mga tugang ka nagagapira. Anyway, duman po sa mga kababayan ta. Matindi ni si Secretary Dizon, adi. Ha? He's making waves, sabi nga ni Kayan, para mabago mga tuga ang sistema. And kumbaga, kalawang biyahe niya ini, mga tugang, and dakulang challenges po yan na sa iyang hampangon. Good morning sa PYS Enterprises yan, kay Prime, Raul Calio, at saka kay Marisa Calio. Sa mga kababayan ta, sa mga magsyuta, sa mga magbabarkada, sa mga magkakatrabaho, sa mga magkakanegosyo, gusto nyo ng modernong klase ng ekipahe, pati ng mga rescuers, communication equipment, punta kayo dyan sa PYC Enterprises. Mayroon pong sarong klase ng radio dyan na digital. Dual ang function. Pwedeng radyo, pwedeng telepono. And you can transmit wherever you are all over the world. Pasyara po kamo dyan. At talagang di kalidad po yan, mga tugang na, na radyo. Radyo, telepono. Basta, magayon po ang quality ng tanog. Hindi kayo magsisisi. Inquire po kami dyan kay Sir Raul Calio, PYS Enterprises. Siya po dyan, mga tugang, sa building kan dating mayon Emporium baga. So, dyan sa kanto. May karato naman po tabi, PYS Enterprises. Yan. Pagkatapos, sa mga, sa barangay, yan, mayroon po mga two-way radio dyan, mga tugang na pwede po nindong ma-avail, pagkatapos matabangan pa kamo kung paano makapagpalisensya. Mas maray po na ang sa itong mga gamit pang komunikasyon may lisensya. Bilang mga maray na Ciudadano, mga ray na Pilipino, pero kung kita po belong to the radio group, dapat po na magsunod kita sa mga regulasyones ng National Telecommunications Commission. Nganing di ka mo magbasulan. Pag nadakop ka mo, darakula man ang multa. Kaya po na mga nagbabayular mga tugang sa sa rules kang National Telecommunications Commission sa paggamit po ng radio. Yan po kaya yung ikang as operator dapat igwa kang lisensya. Kung bako itong licensed radio operators license, pwede man po itong radio land mobile. Yung RLM. Tangani na maka-operate ka mo legally, pero yan, nakakabit po yan sa sarong may lisensya. Harap ka mo sa muya sa kabalikat Civicom, nakakabit kami duman sa sa main license ninda. And then may mga may mga VHF radio kami na rehistrado. And bigbabayadin mo po yan yearly. Pwede kaming magkaroon ng isang base, pagkatapos magkaigwaning saro po na portable. Iyo po yan tabi. Pati antena, may lisensya. Dapat na maray ang dalagan. Kung kamo mga interesado po tabi, pasyal lang kamo dyan, tamatawagan kamo ni Raul kung paano po makapagpalisensya kayan. Okay? Ngani po na legal ang satuya pong operation. Alright? So, naman sa mga kababayan ta, paabot po ang mga taguran, may deklarasyon so pag-asa, manungod po dyan sa La Nina Alert. Pagkatapos, ngunyan pong aldaw, may pigbabantayan kita na duwang low pressure area. So, saro, ito duman po sa itaas. So, saro, niligi sa may huban sa source, 190 kilometers
ano to, east-northeast of Huban, Casubago na pagkaaga. Ewan natin kung nasa na ngayon yun. Pero ang sabi, mga tugang, ini magdadara po ning pag-uran sa tuya. Manakanakang pag-ulan. Kaya magpasiguro po tabi kita. Okay? Good morning kay Rosemary Mulyasgo. Good morning kaya po tabi. Alright. O bueno, mga tugang, sabi ko nga ni, si Secretary Dizon is making waves. Not only duman sa pagdisiplina niya sa mga hearing employees kan DPWH, pag-instilar mga tugang ng mga policies na sabi nga ning dengeng libong sa mga komunikasyones. So may memorandum siyang pinaluwas na ang gabos na mga press releases, gabos po ng mga inquiries kan media, i-course through sa iya pong opisina. And then kung pera na sana kung may permiso sa iya na pwede magtaram. Okay. Now, unian saro na revelasyon mga tugang niya na pagkaaga ni Secretary Dizon. I think ini po everybody can relate. Kung nga ta po ta ang mga proyekto ta madaliun maraot, Buda haluyon matapos. Ang sabi mga tugang ni Secretary Dizon, kikonfirmar niya. Ining sarong problemang haluyon ang nahiling mga tugang sa Department of Public Works and Highways. Lalo na daw sa issue mga tugang ang quality control sa mga proyekto. Ang sabi mga tugang ni Secretary Dizon, sa laog lang yan ng 2 semana, poon kan siya magtukaw sa pwesto sa ahensya, nariparo na ang problema, mga tugang. Asin, ini, kahit pa may permi niya nang nadadangog, ang mga reklamo, manungo dyan. So, ang sabi, sa mga tawan mismo kan DPWH na nagpahayag na naadit sinda dahil daininda maugid o matcheck ning marhay ang kalidad ka mga proyektong pigpapagibo ka na hensya. Pinaliwanag ni Secretary Dizon sa iya ka mga empleyado na ang panginot daw na rason iyo po ang kakulangan sa sufisyenteng numero ng mga tauhan na nakadestino para bantayan asin siguraduhon na di kalidad ang lambang proyekto. Kulang sa tawaw. Pandua, uni na. Dahil da sa kadakulan ka mga proyekto, Papa John, di nakikayanan ng libuton. Nangyari ano? Yan din garo ang rason kung ata pati mga eskwelahan na atraso ang patrabaho. Tamaluyang ngayon. Naroon ngayon sa tinampot sa mga tulay ang mga daralagan, pati na sa mga road, mga flood control. Yan. So, ang sabi, mga tugang, kaipuhan na daw na magbago ang presenting sistema sa DPWH. Titingnan po natin yan. No? Because sabi nga ni, kang nagkaywa po ng itong build and build better more. Di ba? Lalo pong dumami yung projects, yan na po tabi, di na magkaunda-gaga sa mga kababayan, mga pag-iribata, mga amigo ta sa DPWH, mga tugang, mga engineer, sa iba pa, sa paglibot, para lang masiguro na uni, maray dapat ang proyekto nindo. Pagkatapos kung paano mahamantulo sa mga proyekto, dahil ang kadaklang ka mga kontratista, piko palis-palis sa mga trabador. Minsan digdi wala, minsan doon mayroon. Kulang na sa tabo. Sa kadakulang kang proyekto, anak lang tinapay. Kung paano yan niresolveran ng Secretary Dizon, mga tugang, yan as yung abangan. Because dahil man na pwedeng pundoon, because maging apektado ka ng ekonomiya, dahil yung government spending mababawasan, may problema tayo dyan, tatagilid tayo dyan. Hey! Bueno, dugado mga istorya, alin po dyan sa luwas. Chief Jimmy nasalita na sa linya. Chief Jim, please come in. Yes, Director Mar, yaong kita mo niyan digdi sa compound kan sa St. Michael de Archangel Paris sa Banwaan, Canuas. Na naghanap kita kuta padi na makakahuron manungod sa
27th Himuluan Festival. Sa mga simbahan siguro digdi sa bilog na dioceses gari ining uwas an may kakaiba na mga aktibidad sinigwanin festival tabi Director Mar. Question sa ngunyan ni saro na opisyalo padi digdi negative dahil tayara unda aduman sa Naga City. Dahil sisilibrar mambagakan Piña Francia Festival duman. Kaya dahil kita nin makakahuron sa kung anoan na himuluan Ako, festival. ang kagsabot ko kaan, Jim, garo yan tinagba. Garo tinagba festival. So araw sa Iriga. Oo, festival yan na, ano yan. Pero sentro sa So produce. Religious siya, pero religious activities nga religious and cultural activities yan, pero ikaw din na pinapresentar sa mga produce kan mga kababayan ta. Kumbaga sa mga produkto garo isa-showcase digdi. Yes. Parte ni kumbaga sa mga sagugurang kay ito. Iyo ang Garo baga i-offer mo. So sa imong kunyan. Kaya garo tinagba sa Iriga. Diyan sa Inday Muluan. Alaynin pa sa salamat. Yes. Sa mahal na kaguranglan. Correct. Oho. Ngunyan, naghagad kita digdikan na program mapo ni sa Biyernes September 19. Ay, Rondo mapista. 29. Mapista man agad pala dyan, adi. Baka 20 to 20 na ng pista dyan. Gari ba ko, Mayo garwang pista digdi? Amayo ang pista dyan. Mayo 8 kundi ako nasa sala. Mayo City 8. Si Black manini sa munisip. Baka Activity kan. sa kunya ganoon sa simbahan. Simbahan lang ini. Simbahan. Iyo, no. Iyo. Antema. Patronal feast of St. Michael. Antema, himuluanin banwaan, biniyayaan, inaantabayanan, asin sinusugo bilang mga eukaryatikong peregrino in paglaom. Iyan ang festival. Nagsisimbolo ng pasasalamat para sa matrayumpong produksyon o ani and pangadji para sa bountiful next harvest. Pangyari. Bako sa na yan. Bako sa na yan. So, mga kaligtasan laban sa unibagang mga ano-anong mga kalamidad. Siniba pa na mga produktibo na sa agrikultura, mga farmers, and in general, so, mga biyayang nakukuaman kan bilog na banwaan. Iyo, sabi digdi, pagkasararo. iyan dapig tiyempo talaga sa kapista ni St. Michael, the Archangel, September 28 and 29. Yan ang information na nakuha atak. Pero, sabi may mga karusa na ang highlight kaan. Dapat talaga may makaurong kita dyan. Iyo, dapat nga. Kasi wala kita digdinin kuan. Wala kita digdinin makakahuron nga ni na official simbahan. At yaraon do aduman sa Naga City. Pero, paisa na, Biyernes, pining, basi digdi sa program tabi Director Mar, September 19, Biyernes ini, alas 3 sundong alas 5 sa pagkahapon. Iyo mananggat, may kuan digdi, opening parade, all mga eskwelahan, tapos elementary school, high school, BPC, pastoral commissions, BPCs, LGU, barangay councils. Gari man sa rin Pista? Gari man sa pista ng munisipyo. Pagkatapos, 5 o'clock p.m., 6 p.m., opening program and acknowledgement of participants. Yun yan, alas 3 ini sa pizza 19. So, abangan taman kung nanon mga magagayo, mga best practices na pwedeng mapangarugan. Di ba, iling ka dyan, so parada kan mga mga produkto ka mga parauma ka dyan.
Oho. Oho. Tapos, Saturday, September 20, 5 a.m. to 5:45 a.m., Holy Rosary and Novena Prayer. Oo. At least maraman ini kan sa mga debuto man ni Saint Michael the Archangel and sa mga religyoso na iguanin aktibidad, so himuluan, ika-27 tao na ini. Malawi ko naman palantabi, Director Mar. Iyo. Oo. Pagkatapos, alas 6, sundong alas 6:45 sa September 20, Sabado, Novenary Mass. Gabos na ini sa sentro sa paparangaji Novena Holy Rosary, digdi mismo sa Parish Church. Oho. September 21, Sunday, Social Media and Communications Day. Aday ko na, ayuman, Feast Day of Our Lady of Piña Francia, 4:45 a.m. Maaga, 5 to 5:30 a.m. Holy Rosary Novena Prayers. Ayun. Mga importante ni mga religious activities yan. Oh, yan. Mga Holy Rosary 5:30 a.m. Novenary Mass 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday Mass 4 to 6 p.m. Sunday Mass. O gabos na ini manungod sa paparangaji tabi Director Mar. Basta sundo ini sa 29 golfing activity ini palan. Sa lingon ko sa pizza 29 kung ano ang pinaka-highlight 27, 28. So 29 sa ultimo alas 4:30 sa hapon mass. Tapos Paris Pastoral Council Exicum o Paris ayun naman sana ini mass naman sana sa September 29. Iyo. So, giving is worship, giving back to the one who first gave. O yun ang tabi Director Man na naagihan niya tungo niyan tadigdi sa compound mahiling mo malinigon preparar naman ang God na compound kan simbahan kan na uwas may mga banderitas talagang ma-feel mo na may aktibidad na nagdadangadang digdi sa banwaan ka na uwas pero sentro ini sa simbahan Saint Michael the Archangel Paris iyoan himuluan festival. Roger. Yan tabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon from Uwas Albay, Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Yan o, para po sa mga bagong generasyon natin, mga bagong tubo Pati na sa mga nakalingaw na, yan po tabi ang ang report ni Jimmy, manong dyan sa Himuluan Festival. It is parang parehas kang tinagbak na pinag-o-offer mga tugang sa Diyos. Ito po na kunyan. So, pasasalamat. Sarong klase ng pasasalamat mga tugang, forma ng pasasalamat para po sa prosperous harvest. Sa masaganang ani. Pagkatapos ang paglaom, pagmaot na sa masunod na ani, mas dakul pa. Iyo yan po ang pinakang essence kaya na celebration. And this is in time para po dyan sa kapistahan man kan mahal na patron na Saint Michael the Archangel. Yan po tabi, adi. Duman sa mga kababayan natin. Ewan natin kung basta ang sabi, sa information na kaabot sa tuya, sa feed na kunya yung Papa Mar, kahit nga niya, may mga karusa, may mga float, using indigenous materials, and then nagkukompetisyon niya mga barangay. Ayan po tabi, adi. Para duman sa mga kababayan natin. And then, siyempre, mga tugang, ang simbolo kayan, yun itong sinabi ta kasabago na gratitude o pasasalamat para po sa mataryumpong ani, asin pangadji, para po sa masaganang ani giraray sa masunod pong anihan. Yan po tabi, adi, para duman sa mga kababayan ta. Good morning kay Kuya Bob Gandano. Ang sabi niya, let me extend my condolence to the family left behind of Brother Rodel Buban, a member of our ministry and former head of Kabalikat Civicom here in Tabaco area. Ayun nga pala, no? Oo nga.
Kabalikat 882. Yan po sa tabako. Si Sir Rodel Buban. Nalingawan ko lang sa iya pong call sign. No? Pero member po sa kang Kabalikat 882 yan po sa tabako. Condolence po tabi sa family. Thank you po kay Kuya Bob sa pagpaabot po kayo ng information. Okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga kabarangay ta. Dit man sa na po so uminto, 10 centimos, tapos sa lapi sa diesel. Pero sigurado po sa masunod na simana, igwa naman. hindi na yan kunyan, mababago. Kay Jenny Stola, good morning, partner. Yan. Papa Mar, gari igwa na naman ining project na ini. Gwara pa no contract cost na nakalag sa gigibo na project. At ang iyo po yan na naging problema, yan mag-require ng mga patrabaho na magagawa ng transparency board. Yan ang transparency board, yan po ang nasa itaas kayan, kunyan, logo kan DPWH, logo kan DPWH, tapos yung isa pang mga partner agencies, na iyan nga on dyan, ngaya, this is where your taxes go. Yung ini sumapa duman ng kambuwis. Tapos title kang proyekto. Tapos consign sa lugar. And then consist sa kontratista, mga tugang. Tapos yung kasori nagpuon, tapos no rin dapat unexpected na matapos. Tapos dapat nakabugtak dyan, mga tugang, kumpira ang kantidad. Tapos kung siya ang implementing agency. And sa inali so fund, kung sa gaaw, kung sa inbuman. Pero pag mahilo mo sa mga transparency, minsan baralangko yan. Minsan igwa man ng mga naka-fill up, at karabi sa mga kontratista, pero daing kantidad, kumpira. Hindi ko paano nakakalusutan sa commission ng audit. Ayawan medyo kunyan dyan. Pero I think yan sa pasadahan pa mga tugang kung tatrabahon talaga niya, Secretary Dizon. Gusto niya talagang baguhon. Makaira kaya ka mga nadadamay, kang kalukuhan kan iba. Sa mga turol-tol na mga empleyado kan DPWH, nadadamay ngaya sa kalukuhan kan iba na nagpapadara mga tugang sa sa tentasyon. Di ba? Yan po tabi, diba sa mga kababayan ta. Mga dagdag natong informasyon. Alright? Standby lang po. Babalik kami after the news break for more stories. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-atindir si Vice President Sara Duterte sa Committee on Appropriations hearing sa House of Representatives ngunyan na pagkaaga may kinaaraman sa OVP budget
para sa 2026. Solo na nag-atindir si VP Duterte na sinabat naman ni Committee Chairperson as in Nueva Ecija 1st District, Representative Micaela Swansing, as in OVP Budget Sponsor Palawan 2nd District Representative Jose Alvarez. Matatandaan kang nakaaging Biyernes daining opisyal hali sa OVP na nag-atindir sa budget deliberations. Sinabi ni Alvarez na tradisyon kang House States na solomenteng pamayo kang ahensya o an undersecretary level of officials ang pwedeng mag-atindir sa pagtukar sa pondo. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Mga tugang, balik po kita sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Mga kababayan, maligayang Pasko! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisapit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po in advance para sa mga kababayan natin. Paramdam yan. Paramdam sa mga ninong ko at saka sa mga ninang ko. Pati nga sa mga inaanak ko papamar. Ang nangyari. Yan po tabi, adi. Ano yan? Malapit na. Kaya duman sa mga kabarangay ta, let's work for it para mas lalong maging magandang ating Pasko at tulungan natin mga magsasaka, mga parao mata. Baka lumtan sa mga produce para po mas lalo silang ganahan na magtanong mas hindi kita mawaran ng pagkakan. Medyo kaya may mga nagkakapira po kaya ng mga matitibay ng mga agriculturist. Nagtapos sa mga eskwelahan, mga tugang dito po sa Tuya, pero mas pipili na dumalagan mga tugang pasiring sa ibang bansa. So yung tibay niya, yung tali niya, pigpapakinabangan mga tugang, ibang nasyon, bako kang Pilipinas. Diba? Yung mga estudyanteng nag-take ng agriculture, sabi nga ni kayan, sarong kurso na iyon dapat na umataman kay ni pong food security kan Pilipinas. Pero ang mabait na katotohanan mga tugang, kadaklan po sa inda talaga, minarabas pa ibang bansa. Dahil mga tugang, maluya da adigdi ang ganada. Kung baga parang yung mga agriculturist digdi are undervalued, underpaid, and underappreciated. Human ang gadadi. Inang mapait na katotohanan talaga. Yung mga Pilipino mga tugang, pigbabayadan naman sa abroad para lang padakulon sa indang pananong. Tangani ipabakal sa to. Parang yung exchange students before, during the time of President Ferdinand Marcos, yung tatay ni Bongbong, because of, sabi nga ni Keto, ang Pilipinas nakakapag-export mga tugang ning bagas. Dako lang na yung mag-aradal digdi. Yan sa UP Los Baños, exchange students niya. Kan makaukod na, pinakaray nindang marayin, suportang kang gobyerno. Malaan, sumaestro, nadaog na kan estudyante. Sumaestro, iyon na nakikiuron sa estudyante na, pwede ngayang tagamahan mo man lamang kami, bagas na dahil na kami digdi. Ayan ang mga tugang, ang irony of that. Hindi lang, ang aram ko, iguaning batas, itong Philippine Agriculturist Act, na nagtataoning mandato duman sa mga rehistradong agriculturist na nagtatrabaho sa gobyerno na dapat ang silang sweldo at least ngaya mga salary grade 13. Pero kadaklan po mga tugon talagang mababa ang bigayan
mababa ang bigayan. May batas pero dahil po na ipapautob kitultul. So, iyan ang nagtataulugod ng value mga tugang sa mga agriculturist bako suman sa ninda, bako sa Pilipinas kundi sa ibang nasyon. Halimbawa, Japan, Israel, yung Canada, as in New Zealand. Kumbaga, bukas palad. Ngayon mabuhay! Bukas palad na iakon na talaga, kikugos ninda. And titawan mga tugang ning, ano yan? Fair wages, di ba? Baka tapos, ano yan? Dignidad. Because they know, mga tugang, na mahalaga ang expertise kang Pinoy. Pero pagbalik tayo, yun ang problema natin sa ating paano daw yan, mababalansi, adi? Duman sa mga kababayan sa sana, maipautubo yan na batas na at saka mabago yung sistema. Tangani po na garanaan sindang digdi po magpadagos kang pagpadakol kang pagakan. Sayang, agricultural country kita, pero tingnan nun ninyo ang nangyayari sa atin. Mawara na dapat yan na kunyan, na pag nadipisilan, instead na padakulo ng production, pag nadipisilan, dahil na para gastos ko yan, mabakalas ito sa abroad, may dilig siya pa. Nasa linya, Baby Angel Mustasa, sa nagdag natong informasyon, Baby Angel, good morning, please come in. Hello? Yes, good morning. Yes, good morning po, Sir Mar. Good morning po sa tuyong mga paraan sa yan mo si Sugay, kaya nakapasiram-siram ka na. Ikaw man daw kaya, Sir Mar, nag-commute ako, hali akong DPWH, hali ko akong DTI. Kung na siguro na ako, Sir Mar. Kaya, yan ang bilib ako sa iyo. Dapat hindi yan makaantala sa trabaho mo. Opo. Dapat na pagsabay-sabayin mo yan for a fruitful output. Alam mo, Sir Mar, difícil baga po ang sakayan pa duman sa regional office kang DPWH. Naglakaw ako hali sa kanto. Ako nilakaw ko. Kasi sharing po duman sa opisina. Ako nilakaw ko. Araw mo kayo itong nag-training baga kami ni Jim. Apo. Hali dyan sa Olvalba District. Mga nalos ako mga 1:30. Apo. Di baklay ko pa siya nagdi sa estasyon. 10 minutos. Sa bagay, day ka man, Sir Marky, delikaduan po. May nakataltag baga di mga pulis sa palibot. Yun, taka maliwanagon dyan, maliwanagon. Yeah, pero magayon man yan na mag-walking because that is one way of exercise. Lalo araw kayo na garo sige ang buka mo. Ngiriton si Chief Romero, ngiriton. Bad magda naman yan po, Sir Mar, mag-jogging si Kuya Ramir. 10 kilometers ng tinakbo nyo. Ayos baga. Alright. Okay, kumusta dyan? Kumusta? Anyways po, Sir Mar, nasa 10 mga distributors as in Farmers Association na nasa basic and prime commodities ang presenteng nagpapartisipar ngunyan sa nagpapadagos na diskwento caravan kan Department of Trade and Industry Albay na nakapwesto dyan sa indang panrehiyon na opisina sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sa DTI? Opo. Duman sa kunyan, sa may luwasan. Opo, Sir Mar. Oh, very good. Sigun kay DTI Albay Consumer Protection Division Chief Ma'am Malu Pasubilio, ang inisyatibo na ini, Sir Mar, pagpapailing nila kan suporta sa ika-125 anibersaryo kan Philippine Civil Service. Ang mga consumer, Sir Mar, as in ang publiko ang pigiin ganyar na magpasiring sa nasabing venue para makabakalin mga prutas, gulayon, may gatas, biskwit, may mga dried products dyan, Sir Mar, as in iba pa mga produkto na sa undiscounted na presyo, Sir Mar, nasa 5 to 20%. 5 to 20%. Diskwento karaban yan, adi. Ano yan? Maghapon yan mo yan? Opo, Sir Mar. Sagod po ini sa aga, September 17. Sagod alas 5 nin pagkahapon. Ay, very good. Kaya duman sa mga... Naagian ko yan? Ika pala man po, taharani ka duman, Sir Mar. Lakaw-lakawang ko sa naman. Oo, may nga na duman, Sir Mar. Nahiling ko duman, gari mas Ramon. So, guyabano baga, Sir Mar. Ay, sus Maria. Yan ang pinakamatipid na juice. Ibabad mo sa na yan. Sige, saan ang dagdag mong tubig? Kasi
Actually, ako, sir, mar nag-interest na magbakal. Bata niya ako, nag-commute ako. Puro paasan ko niya ako Ayan, pinabagid ko na nag-aagid dyan na ano yan, so grab. Oo, naghanap ko ang kampang ko na, hanggang atod ko ta kay Commodore Roldan, yung kampang ko, magakan DTI, Coast Guard. Nailing ko duman, sir Mars, may mga empleyado kan Philippine Statistics Authority, may hali sa Coast Guard, may hali sa Marine na nagahali ako duman. And ako lang oportunidad man duman sa mga distributor na mas magkaigosin na din chance na maipabakal man po ang sa ng mga produkto direkta na sa mga consumer digdi po sa tuyang paliko. Naku lang bagay yan. Salamaton sa DTI. Ano yan? Imagine 5 to 20%. Naku lang bagay na para sa tuya. And mga katabang manini, Sir Mar, sa mga consumer, mga parabakal na araw ta. Yan. So may mga turatindahan sa may mga kurkonsumo nga arugan. Baka lang pambalon ka mga batit. And idagdag ko lang, Sir Mar, sa Agaman, nakatalaan na gibuhon ining 3 growing activity kan Civil Service Commission, Bicol, Zanian, Sir Mar, sa Lidong kan Santo Domingo, Albay, gigibuhon ini alas 5:30 nin pagkaaga. Same partido duman sa Duterte Highway? Di ko pa, Sir Mar. Yaw na dyan ang area kang Pigtatarnuman. Pasirin duman sa Bicol Natural Park. Yun, Natural Park. Mayon Natural Park. Mayon Volcano Natural Park. Pataas duman. Ang mga interesado po kaya, Sir Mar, if may ipig-post sa CSC nin QR code, duman kay puhandang mag-register. Tapos pag tig-scan ninda itong QR code, nakabuktak duman, Sir Mar, to eksaktong lokasyon kung sa insinda po ang matanong. Ayun. Yun. Very good. Magayon naman yan. Taba ko na lang 3 planting, 3 growing na. Oo, 3 growing. Gasang sabihin, may bisita ko ninda ginarayan. Oo, tapos i-maintain na, i-make sure ninda yan, Sir Mar, na iyan talaga nagtatalubo. Pag ako dyan ma-espero ko yung arugan, ang title ko, Plant a Tree for Your Loved One. Wow! Kung pero ang namumutan mo, iyo man dapat ang post ng kahoy na itatanong mo. Yan po, Sir Mar, ang mga dugang tao pong istorya, halos taluwas, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Angel. So, yan po tabi, mga kababayan, oportunidad yan para makabakal kita kay Madyo Barbarato. Discounted mga products, mga tugang, 5 to 20% discount. Diyan po sa Deskwento Caravan, natudbukan Department of Trade and Industry Regional Office number 5, kang Albay Provincial Office, kang DTI. Ngayon po dyan sinda sa Regional Office, kang DTI, sa Regional Center Set sa Rawis. 10 na mga distributors, ang pudyo, duman na nag-operate nga sa inda pong mga produkto. Today and hanggang tomorrow, this is in consonance with the 125th anniversary kan Civil Service Commission. Yan. Happy anniversary po sa tuyang mga lingkod bayan. And I hope na magayon ng pag-recite niyan po na panunumpaan lang lingkod bayan. Pag yan talagang sinadyusa na gibuhon kan lambang lingkod bayan, wala tayong problema. Pati korupsyon, mga tugang pundo, tapos ang serbisyo talagang antimano, areglado. Sana yan po na mga pigigibo dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ni Dr. Raburar, na sa iya pong abiso sa mga empleyado na bawal makasimangot dapat ang serbisyo areglado. Dapat magdanay po yan, kabos. Di ba? Hindi mo tabi, mga lingkod bayan natin, mabuhay po kamo. Ay sana ma-inspire kamo duman sa mga nakakakuha ng award taon-taon na pinagtataukan Civil Service Commission para po sa indong mga marhay na serbisyo at maging ehemplo. Di ba? So, emulate somebody, mga tugang from the government service, ano man pong kinabibilangan po nindong opisina, tanganay po napagabot kang oras maging magayon po kamong halimbawa kan sa pong pinagbabayadan kan mga kababayan natin out of their pocket, out of their buwis para po makapagserbi sa banwa. Okay? Bueno, mga tugang, Partner Al, sa linya, 11:25 in the morning. Partner Al, please come in.
Thank you so much, partner. Legazpi Port District Fiesta naman. Ang pigandan ngunyan kan gobyerno lokal para sa dakulan na naman mga selebrasyon at aktibidades en relasyon sa kapistahan ni San Rafael Arcangel. May nailing na ako partner na kunya. 23-24. May nailing na ako partner na mga ingramada. Kan Opo, mga kawatan. Iyo na nga net. Nailing mo ito. Nainot Iguana dyan. Nainot na. Iguana dyan sa kanya. Napigpupurma. O atindi ano. Dyan sa rinutan sana. Pero dahil man ini nakasabay digdi sa ururon ngo niya na aga. Digdi sa Committee of Fiesta meeting ni City Councilor G.P. Lee. Yan, si Sir JP ang kunyan, ang komitiba. Siya ang commander Opo, dyan mo and, dyan sa District Fiesta. Tapos Vice Chairman si Representative SK, Representative Nicolas Garbin. At siyempre, yaon man ang Chairman kan Committee on Tourism, si City Councilor Alan Ranyola. Okay. Dakol ang initial ng pinag-urunan digdi partner sa mga activities and sa mga highlights kayan. Siyempre, ang Earth Forum taon-taon. Nag-ibon dyan sa Ayala Malls this coming October 20 to 23. Tama, 21 or 23, 30% man ni VP Henry, yaon na kay ba si VP Glenn. Dakol na mga activities pa partner, ang pigsaro-saro ng paabot ang proposal digdi sa Committee on Fiesta and saro sa bago na pwedeng maging activity ang planong at least mga tulong banggi lamang na night market digdi sa Legazpi proponer ini kan saro sa mga desididong organizer ang agom ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Si Ma'am Nasrin na magkaigwanin at least tulong banggi lamang na night market. Ang target partner na area ining dyan baga sa may Barangay Rizal sa may Ampangkan Tecton, sa may Tecton area. Okay. Sa bakanti bagang area yan. Dyan plano na gibuhon ang night market. At least ngaya, dahil na magparaduruman sa Daraga, at least tulong banggi lamang. Nadigdi naman magsaraod sa taga Legazpi, sa Legazpi mismo, and kasauronon sa mga paratyenda, na buro baratuhan ang presyo kan mga paninda niya, lalo sa mga gulayon, at least ngaya 5 pesos lamang ibaba o 10 pesos. Tanganing may ganyar sa mga gusto mag-night market. Negatibong reaksyon, kaya posibleng malawos yan digdi sa parte, sa idadagdag digdi sa mga dati ng activities taon-taon ka na Legazpi Port Fiesta. Siyempre, ang simbahan sa panginot ni Father Maui Murillo, dyan sa San Rafael, may mga proposal man na pinagaplano and siyempre, ang mayormente dyan, so mga aktibidades pang simbahan, procession, maritime, procession, and iba-iba pa, tabi na mga plano. Yan, padagos ng pinag-urunan ngunyan tabi partner digdi sa Committee on Fiesta Committee na pinagkakaputan ni City Councilor J.P. Lee. Parlamentas, yan ang informasyon garay digdi sa Sangguniang Palunsod, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Kaya po ba natin istorya, preparation na kan Legazpi City Local Government Unit para po sa Legazpi Port District Fiesta. Yan, nagandaan na po ang committee chairman po dyan, si Councilor J.P. Lee, and Vice Chairman mga tugang su SK Chairman kan Legazpi, si Councilor Garbin. And then, siyempre naman po sa mga kababayan yan, may mga piko-proponir na mga aktibidades, particular yung pong night market yan, para po sa mga kababayan natin matawan ng opportunity sa mga farmers, mga producers na makapag-operate ng product, and at the same time, mga tugang sa mga kababayan na makabakaling barato. Good morning kay Lorenzo Leguno. Yan. Siringman si Ate Plere Alcarmen Gaviria. Good morning, Kuya Mar. Ngaya, online na sin all listeners. Yan. Si Desi Madrid.
Today, good morning, Tabi. Good morning po sa Induga Boss. Okay. Bueno, mga tugang, oras na to, alas 11:30 na ng pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat
at serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright mga ka-seniors, galaw-galaw po tabi. Ayan, nanay, lolo, lola. Ayan, hiro-hiro tabi, galaw-galaw. Kahit nasa upuan lang. Ayan, para hindi kalawangan yung ating mga kasukasuan, yung mga joints natin ha. Ayan, galaw-galaw. And then, di magpara worry. Don't worry, be happy. Sabi ko lang ha. Pagkatapos, kain ng masustansya. Pag sinabi masustansya, hindi naman kailangang mahal. Ha? Marami po tayong pwedeng gawin na makapatubo kita ng magtanong kita kami mga ka-seniors. Maray-rayan na therapy para duman sa mga pampaboost ng moral yan. At saka nakakaaliw kapag nailing mo na nagdarakula na sa imong tanom. Yeah. Yan po tabi. Okay? Alright. And condolence po sa ginaray sa pamilya ni KB 88225. Si Sir Rodel Buban. Kan tabako chapter kan kabalikat CBCom. Kung di ako nasa lagaro choir inisya si Sir Rodel tapos mga irbanan taga dyan po sa kabalikat CBCom sa 882 sa tabako, mga member ni kang choir dyan po sa simbahan. So pera dyan sa nag-assist mga tugang sa mga aktibidades. Yan, ikaw po sindang serviceman dyan sa simbahan. Ayan, so ang lubong po palan kay Sir Rodel Buban sa Sabado, kaya sa Friday last night mga tugang. Salamat na po tabi. Okay? So, condolence po tabi sa pamilya. At sa bilog man na mga paglibat sa kabalikat CBCom 882 Tabaco Chapter. Okay? Bueno, mga tugang duman sa mga kababayan ta. Marin daw matapos-tapos yun yung problema sa systems loss ade. Dakula pa lang talaga ang systems loss kang aleko. Halawig na maray duman sa standard sana. And kadaklang kayan mga tugang pipaasan ta pigo barang abang ayan ka mga member consumers ngayon yan sa bill as per information na nakalap ko ang systems loss mga tugang yan is 28.32%. Alang kawari halangkaw. Tapos iba pasalo sa tuya so 12% kaan. Yan ang barang-bangaon sa mga consumidores. Kaya sana mahali yan. And siguro sa mga lumang linya kasi kung sa natural na dalagan ang distribution man talaga may kunyan yan, may systems loss yan pero mga nasa 2% lang yan. 2%. Pero kung araw na po kayo na kunyan halang kao na kung halimbawa sa 2% na transmission systems loss, transmission loss di mga 26.31%. Iyo pa manggiraray alang ko pa manggiraray milyones pang kantidad kaan
mga na mga ano yan, mga nawara man tangatugang sa satuya. Ano? O sana maayos na po yan, tangani po na makaalagwa na tayo at dire-diretso na. Na lang, ano, may mga proposal na gibon po yan na Aleco 1, 2, 3, balik natin sa dati. Yeah? Kasi before, kan ma-establish mga tugang ang Albay Electric Cooperative, talaga man na Aleco 1, 2, and 3 yan. Yeah? Yung kito nagtrabaho ako dyan as barangay electrician, mga tugang, nasa Aleco 1 kami. Pero during the time na nagkaiwa ka itong massive electrification, na bibayaan may ilaw na, di ba? Yung Operation Instant Light kay ito. Party pa ako dyan. Nakabot kami dyan sa Daraga area na nag-arrange sila mga tugang ning kasabay ko yan si Prime na Raul na Kalyo, tapos si Fidel na Valera. Marirang experience namin dyan na Prime dyan sa Daraga. Di kadakol, no? Mga train kasi kami kay ito kang Boy Scouts of the Philippines, mga tugang na scout electrician. And then after mga tugang kang maski nag-eskwela kami, dahil mga train kami, kinuha kami kay ito kang Aleco sa Operation Instant Light. Kaya nakapagtrabaho po ako dyan kay ito. Aleco 1 pa. Kaya lang, dahil lang sa mga problema garo kayo ito, via consolidate, saro na sa nangaya. Kaya ito baga, igwang opisina sa Matagbak, sa Tabaco, para sa Aleco 1. Di man kayo ito, Aleco 2, tapos Aleco 3. Binriyo, iyon na po yan. Ngunyan, may plano garong, kunyan, tangani ngayang magsurusolari naman kita. Ngayon, mahiling to naman kung sisa ngayon, may pinakalang ko na system. May pinakalang ko na mga para ikit kuryente. Ayan. Pero aram po nindo, kang inot ba, igwanang ipinautob ka ito na, hindi kung panay ito kan apik o Aleco na nag-invite nin mga, mga linemen na hali po sa ibang mga kooperatiba, na iyo ang naglilibot, mga tugang duman sa anti-pilferage. Kaya lang, pinangaldaw lang ito. Garo sarong simana lang garo eh. Pero ako lang nagkadarakop ka ito. Taday man meridbid eh. Diba? Yan ay mga plano po ng mga suggestions na sana maging seryoso. Para dyan mga tugang sa tuya po na mga kababayan ta. Ngani na maging areglado. Dapat magkipagtabangan na sa mga kababayan nato na kung sisaan mga litsiro and kung sisaan empleyado na nagtutulirar ka, di irosip na nindo yan. Dire-disiplina na tanganing paratasan ng laban. Ang sabi mga tugang kastuya pong texter, tama ka nga Sir Mar, yan nga dapat ang tumbong ko na problema kang Aleco. Bago kung regular man ngayon nagbabayad ang mga regular na konsumidor. Sabi ba nga dakul ang nagakonsumo na household na warang kontador. An bako pamaray mas dakol pa na appliances buda gamit ki kuryente an mga yan. Sa kabaga, sain mananggad kang puroton ang dawa si Sen Electric Company. Diba? Pero aram mo, dakulang katabangan ta. In the first place, kapag nag-usip ka, dahil ka man i-reveal kung si sa ika. Gano'n nga may reward pa yun eh. Diba? Kaya po lang talaga magbarantayan kita, magtarabangan kita para magtul-tul po yan. Saro yan sa nagkakontribukan na lang ka man na systems loss. Yan pong mga hinabasa na kuryente, di ba? Yung nag-jumper, di ba? Kadako lang mga sistema ng pilferage. Although may mga abiso na iyan po is a criminal act, pero dakol pag nagigibo, di ba? Sana so paratas na ini po ang magayon na kapag mapababain ni mga tugang na systems loss, mababa ang bayadan. Pagkatapos, kung makalaog pa mga tugang ang Aleco duman sa competitive selection process na nakikipag-bidding, aba, hindi maganda. Di ba? Maganda. Tangani na makapamili ng sabi nga ni kayan lowest and for longest time mga tugang na
maski pa magbago ang pamresyuhan mga tugang, dahil siya may tatanyog dahil may pinirmahan na kontrata. Mantinido yan. Kundi iwan natin kung ano na nangyari. Ang enot may guaning move kaya. Anda ko nang nangyari na. Direct ang nakakauron niya sa alay ko eh. Maski sa mga amigo tang mga direktor dahil na nagtatararam. Di ba? Di na nagsasalita sila bakit yan, ganyan. Para maaraman ko sana from time to time mag-report sila sa tao ano na nangyari, di ba? Tangani po na kunyan maging silag, kumbaga, makakonect sa mga kababayan ta. Ang barangay official, dipisil mo sugoon magdakop ta, no God, matimbrian na yan. Tama ito, mga taga-ibang lugar ang magdakop. Iyo po tabi adi. Tsaka ini dapat kunyan, biriglaan sa nampait. Ha? Biriglaan sa nampait. May nagkakapirang nagdadaya na pagbanggi lang. Di ba? Sa kapaparandaron sa mga kargada niya. Pag aldaw, may malibot nga iya taranggal. Yeah. Sana ay ini ang mapundo man talaga, mapundo ta. Kung mahali yan, mga tuga na 26.1%, 26.31%, aba, kulang bagay yan. Kung ang system loss na 2.01 para dumas transmission loss, maganda na po yan. Maski nga ni Garod G sana, boba sana 10% sana, mga tugang na kunya na system loss, pero marirahin na kita dyan. Di ba? Kundi marami pa ho na mga kunya talagang nabintahi. Nabintahi. So yan ang pigakagad man na maging katabangan siguro ka mga member consumers ta. Reach out mga tugang sa mga nanonongdan. Total day man po mabubulgar kung ka nag-usip kaan. Igwa man po silang provision ka na kunyan, kumbaga itago man ang mga tipster, di ba? Tangani po na di man pamuringtan. Di ba? Okay. Duman sa mga kabarangay nato, sabi nga ni Kayan, sa satuya po ng mga kababayan, pasiriring na sinda, duman mga katugang sa sa Naga, nagkikipang nobena, hanggang sa Sabado. Di ba? Sa Sabado, after the mass duman, mga tugang sakay ang mahal na ina, by foot, dadarang po duman sa Danlugan, sa Tabuko. Pagkatapos isasakay sa bangka, sa Pagoda, maagi sa Panganiban Bridge. Tapos, anong sunod, Jing? Kulgante. And then magsaysay. Yun yung tulong-tulay na major na pigaaragihan, mga tugang dyan po sa Naga, sa Bicol River, Bicol River, no? Sabi na maray mga nagtagauran-uran, tangay magrulang ko labang. Kaya kung nakakover ako dyan, sus, aluin makaantos ding. Suminadsad. Sa speedboat na alulanan ko. Suminadsad. Nasa radyo pa kayo cover. Pero kanso, yan, kami na Chief Ramir, sa TV na kami nag-cover kayo. Medyo guman si Chief Ramir na nilangoy ka sa salog doon ng madaling araw. Napong kami pagkabli, mga matanga. Mga lalaking ayaw matulog ng gabi. Di ba? Those were the days, mga tugang na mga experience kami dyan sa Naga. Para dyan sa coverage sa mahal na ina. So, mag-iringat sana po sa mga mabiyalahi. Normally, ang sistema ninda, iba, mangali sa iba mga lugar, dumaan namin na kampo sa may Basilica, Minore, tamaluwag-luwag duman, nadara ng pagkakan, dumaan na po sila naagahan. And then, ma-pluvial procession. Sa pluvial procession, sa kunya po tabi sa salog. Di ba? Sa salog. Kaya pluvial. Okay. Mga tugang duman po sa mga kababayan. Sa Papa Mar, saan po yan na diskwento caravan? Ay, dyan po tabi sa Department of Trade and Industry,
Regional Office number 5. Spearheaded po ni Kang Albay DTI. Headed by Sir Noel Bunaw. Bakal po kamo dyan mga tugang mga essential goods as per reported by Angel, prime commodities, igwanin mga personal care items, tapos mga household necessities na mga diskwentado, kumbaga bawas presyo. Takunyan mga niyan, diskwento karaban. Alright? Talagang pinicture ni Mama Angel sa iyang guyabano. Yung talaga nagka-printira sa guyabano. Mga tugang. May guwaning-waning mga dried fish. May dried fish at 35 pesos per pack. Aba, ayos ito And then may mga home care products, mga tugang. May coco chips. Yung produktong niyog ito. Coco chips. Igwa. Pagkatapos siyempre sa mga pambalon ko mga aki. Igwa. Mga Magnolia products. Igwa. At may mga gulayon. Igwa na mga kunyan. Sabon. Ano ba to? May mga pangaipo ka mga babayi. Diba? Tapos may lana, may pangbuko salad. Uy, kadami. Dakol po ng mga kunya 10 na distributor and retailers po ini na nagpartisipar para po dito sa Diskwento Caravan. Punta na po kayo hanggang sa aga po tabi sinda dyan. From 8 o'clock yata hanggang 5 o'clock. No? Basta pag sarado ko na opisina, mga tugang urulian naman sinda. May prutas, ba? May litos, may gugulayon, pasya na lang po tabi, makabaro-barato. So, mga taga-Rawis tabi, mga pagtaraning to dyan, mga taga-Arian, Purok 6, Kambagong Puok. Para share na kamo duman sa orientan naman yan mga tugang sa Hampang kang Coast Guard. Makabakal po kamo kang baro-barato na mga mga kababayan nato. Okay? Alright. Uy, congratulations po mga tugang sa sa Bicol University for the 100% passing rate mga tugang sa September 2025 Social Work Licensure Examination. Ang galing 100%. Ang top notcher may nasa 4th place Claudine Cardel Arienda, tapos 9th place si May Ebron Bonavente. Yan, congratulations po tabi Bicol University 100% passing rate. Yung sabihin, so nag-take sa Bicol University pasado ka boss. Ang galing. Very good on. Very good on. Diba? Ayan po tabi. Congratulations po sa mga social workers natin na mga bago. Sana maging kabahagi kayo ng mga kababayan natin sa paglilingkod. Alright. Then, ano na napapa nangyari sa kunyan? Sa anong tawag dito? Ano nangyari, Papa Mar, sa bagyo? Ay, wala pa mang bagyo. Low pressure pa lang po, tabi. Alright. Si Claudine Cardel Arienda, siya po estudyante Cambio Daraga Campus. Rank 4th with an average grade of 90.20% rating. Diba? Mantang si May Ebron Bonavente, estudyante po kang Bicol University Tabaco Campus. 9th place. 89.20%. So, yung Bigo Daraga Campus, nasa itaas man na listahan, nangenot po siya sa mga eskwelahan na may 51 or more examinees, mga tugang, tapos, nakapasar so 113 na takers.
Mantang Subiyo Tobacco Campus recorded a 100% passing rate with 38 examinees in the category of schools with 10 to 50 examinees. Yan po tabi ako eh. Congratulations po tabi sa mga Biwenyos Tobacco and Daraga Campus sa pagiging placer mga tugag dyan po sa kunyan. Civil sa social worker licensure examination, social work licensure examination. Salamat naman ay thank you sa mga kababayan ta. Yan po sa pagpangadji sa mga ini na makaparasar. Ayan. 100% sa Tobacco Campus. Orog mahon sa mga amigo ta naman. Orog mahon. Okay. Papa Mar, saan ba pwede makabili ng bamboo? Pantanim. Pag ayon bamboo, dumang ka mo sa Longabela Kalikasan Farm. Kay Sir Marlon na Longabela, mayroon siyang mga similya duman. Bakal ka mo duman na yan po yung iron bamboo. Yan yung bamboo na walang butas. Yan bamboo na walang butas. Para po doon sa bamboo ang kay puwanta. Sabi ka nga ni, mga tugang, yung bamboo yan yung natural. Mga tugang na natural na powerful solution sa climate crisis. Yan po, napigaampang ta dahil sa iyang tibay na magsuro po ng carbon. Pagkatapos mas makusog kaysa sa kahoy yung tensile strength niya. And then nakakabawas mga tugang sa pagrasay kan daga kasabay sa mga pagbabaha, and nakakabawas para sa napepermintaran ang soil degradation. So marami ng mga products ang pali sa bamboo, from construction to textiles. Ibig sabihin from construction na hanggang sa bado, as in pati tuwalya, hanggang unyang buhay pa sa tuwalya na binakal sa mo ni Ma'am Brenda sa Vietnam. Pag pinaid mo kuya names, maratulos. Maratulos. Okay? Ayan po tabi. Okay, so kaya duman sa mga kababayan ta, sana padagos lang kitang magpropagar kayan. Tangani po na makatabang kita na mabawas ko ang sobrang init kang kinaban, pagkatapos makatabang pa kita na mamitigar. Ayan po na mga maraot na epekto mga tugang kang kan padagos sa pag-init kang kinaban. Alright, mga kapatid, duman sa mga magsing irog tabi, mga tugang mo niyang pong Pasko, pakinggan nyo to bago tayo magpaalam sa Pasko. Yan ang team song ni Joshua. Give it on parang yung yumok. Ay Pasko, ano mang buwan o araw ay Pasko. Alright, mga tuga, ako po isyan na muna dito po sa programa ngunyan po na pagkaaga. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama ngunyan pong Aldo Ninin Martes. Yan, tabi, sa aga, mga tuga, nga bagang po nindo ang Bicol University, nasa inda pong programa pang-edukasyon at pangkabuhayan with Sir Seth Di Matera and Sir Edgar Barameda, mga professor po yan ng Bicol University. Tomorrow po yan, pag-uusapan nila kung ano ang mga klase ng mga crabs na delikado na kakanon. Parang not all crabs are edible. Aram po na sa aga. Yan po ng time out to karong tabi sa programa kang Bicol University Extension Office. Right? Dito ko po, sa mga kabilang ng tropa, ako po si Mardela. Abangan po ang masunod na programa Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez. And sino ba kasama? Si Ma'am Gina nandiyan na. At si Jasmine. Dito ko po, thank you, bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa